Hello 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 everyone Ito po muli ang inyong Kuya B na bumabati sa inyo na isang magandang umaga Welcome po sa Jose Nicos Mini Farm Ha? Kung napapansin nyo sa likuran ko, yung aming talong. Malago na siya. Kinapon ko na po. <laughs> Tinanggal lang ko na po siya ng mga unang bulaklak. Ayan o. Pakikita ko siya. Ito. Ah, uh, tinanggal lang ko ho siya ng mga yan oh. Kasi masyado pa siyang bata para mamunga. So para mag-focus muna siya doon sa mga sanga niya. Ay nagsasanga pa ho kasi siya. So doon muna ho siya dapat mag-focus sa mga sanga. Kasi pag pinabunga agad, hindi nalalaki yung mga sanga. Hindi nalalaki naman. Kumbaga hindi agad siya tutubo na mabilis so pasasangahin muna namin pagugulang-gulangin yung sanga ito tulad nito ay sorry yan ilang sanga na siya dalawa tatlo so tinanggal ko na yung nasa baba yan sa batang sanga tinatanggal pero ito magulang na tong sanga niya yan pinatuloy ko na yan Ter kasi medyo magulang na yung sanga niya so pagka bata pa putol muna kasi kumbaga sa babae maaga siyang nag-anak so hindi niya masusuportahan hindi niya mapapalaki mabuti yung kanyang bunga yun po yan nakaprepare na po yung tatanim ng kamatis Ngayon po ay pe-prepare ko naman yung tata naman bumuli ng sitaw. Ito. Ayan, kamatis namin, bulaklakan na. O, oh, tinungan po, tinuman, okay naman hindi tanggalin kasi marami na sangat. Tsaka hindi naman gano'ng kalalaki yung bunga ng kamatis talaga. Supportahan na lang natin yan sa mga fertilizer. Ayan. So, gumpisa na rin silang mamulaklak. Few inches later. So, prepare ko po muna itong pagtatamsitaw. Dudong kaling ko pa rin. Haluin uli. tani mana uli later. Hu, hinit na. So yan po, natapos ko nang hukayan yung tatlong linya. 3, 4, 5 hanggang doon po sa makatawid ng talong ito po kasing dito naman namin ng kamatis so ayan pero pena na po yan so bakit nga po ba kailangan bungkalin tong pagtataniman so unang una po ito po yung tinatawag na pagpre-prepare sa lupa. So, unang una, sa weeding. Diba? Yung sa mga damo. Ayan, tulad nyan. May buhay na damo. So, mahuhukay siya, mamamatay. Ayan, tulad nyan, no? Tulad, diba, hinukay ko na siya last week. So, ito yung, yan, yung mga namatay na, oh. So, ito yung ngayon. Ayan. At the same time, madudurog yung lupa. Yan, kasi mababaliktad yung mga ugat nila. So kaya mamamatay yung mga damo. So hindi man lahat, at least nabawasan. Ayun oh. Ito, ito yung last week oh, pangapatay na yan. Yan una. Pangalawa, pareho yung mga bad microorganism na nando sa ilalim. Eh umibabaw kasi nabungkal nga para mamatay. So matitira yung mga good microorganism, dadami sila. Dahil wala na nga yung mga naging sakit sa lupa kasi mamamatay tulad na hukay tapos sa init nga. Pangatlo, yung palang mga nahukay na damo na mabubulok no, natabu na natabunan ng lupa so magiging kompos na rin siya. Yun ang kagandahan. At kaya ako talaga hinukay pa ang pinaka kasi hindi naman kami nag crop rotation dati sito narin dito ngayon sito uli so sabi naman ng iba okay lang daw yon sabi naman iba nagsisita okay lang daw basta nakapahinga na yung lupa so matagal na rin naman siyang napahinga at natiwangwang meron na rin sigurong isang buwan so yan ina. saka ako hinukay nadurog na So siguro bukas o oh, makalawa, tatam na namin ni Utol yan ng sita uli para makabawi kami doon sa na todas naming sisitaw pero yun yung mga natira oh. Ibibigay pa ng mga konting bunga pang ulam ayun oh. ilan ilan na lang yung natira yung may mga may bunga hindi ko muna pinatayo hindi mo na namin tinanggal ni utol pero pag nakatanim na siguro tatanggalin na rin namin 'yan. Ayun po. 9:30 pa lang umaga, sobra na init. Halika, ko muna ako sa patola. Tingnan natin kung may mga naglabasan na silang bunga. Or buko. Tingnan natin yung pinakita ko last week na bunga. Ano na ng balita? Saan na ba yon Parang hindi nadagdagan ng buko ah. Ay ala. Ay parang nanilaw na agad. Ano nangyari? Oo nanilaw na nga po siya. Ang unang buko na aking nakita. Ayun aba aba aba. So yun. may nakita na lalo akong bago. Samba. Sana padami na sila. Ayun, nabay nalampasan ko to. Hindi ko to nakita. Oh. Dalawang magkatabi. Samba. ito ba? Yan. Oh. Sobrang oh, haba na pala. Hindi ko to napansin last week halain mo naman so tuloy lang kayo huwag kayong madadali ng kulisap parang kailangan talagang mag apply ng ano ho ba tawag doon sa mga sa fruit fly mga nang bubutas liquid sinabi na sa anong tiyuhin ko nakalimutan ko naman at parang walang buko wala akong makita ibang bunga. Hmm, wala na magpataba. Naku. So, garasukal dito. Ito na naman kami. Lumagong mabuti. Wala po akong masyadong makitang bunga. Bakit po ganon Hanap, hanap. Hanap, hanap. Da. Hala. Eh, wala nga. Sana magulat na lang din ako na nakita ko naglawit na malalaki. Pero wala akong makita maliit. Ayan, lumampas na naman siya doon sa bakod namin. Wah, oh, nakakatuwa. Wala akong makita ibang buko. Ayan, nakikita na naman yung aking sili. Ito ka ba Diba? Natira sili. Ayan, marami ng bunga. wala po ako nakita ibang buko kalungkot lungkot naman lang sila lagi ng fertilizer ngayon so yun po ang aming upo ay este patola ano upo patola patola ang aking naman punta tanim na mais ayan hanggang bayawang na patabaan ko din po siya ganda niya sa may dulo yan ang mga tanim namin ngayon kasama ng talong at konting kamatis alright few inches later ay na po pala ako mag transfer ng kamatis alas stress ako ng hapon ayan umpisa ko na hindi ko na naipakita ayan nakapag transfer na ako ng isang linya So ito. Tinutuloy ko dito. So medyo malit pa yung punla, tinransfer ko na kasi 12 days na siya eh. Medyo mabagal yung paglaki dito sa seedling tray. Kaya nilipat ko na rito para sa baka sakali. O oh, hindi naman baka sakaling baka mas para mabilis-bilis yung paglaki niya. Ayun. madali lang naman magtanim ng kamatis so ayan yung butas ito yung punla dalawang puno ko yung nabuhay doon sa isang anay so, binutasan ko yan bulog nyo lang sa butas sabunan lang konti hindi naman yun siya dintindiin para hindi na magaloy yung ugat ayan po tapos na so ito yung pambutas ko yun sino sinukat ko na ho yung distance para pare-pareho. mga nawa na kasi wala sukat eh. Kaya pare-pare. Iba, ang layo. Ito 15 inches. So, ayan. So kabutas o. Tanim. Taniman muna para hindi matuyo. 3 three. Three more. last one. So yan, tapos na. May ang konti. po natira yan panguhuli kung may mamamatay sana wala kaya lang puno kaya kami <clears throat> so 1, 2, 3 4, 5

60 na puno ng kamatis yung iba may dalawang puno pa yung tanim hindi ko na po pinaghiwalay puputol pa kasi iba't ugat eh so 60 dito ay may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 39 so 99 ano kami 99 na puno ng kamatis yun ngayon po ay magpe-fertilize na naman ako sa talong at saka yun sa mga kamatis <coughs> at saka sa okra ito na po nagalo kong urea at saka triple 14 hmm. So yun po ah Ayan, sa so solution na ginawa ko. Bali, isang latang sardinas, bawat puno. Ayan okay. po Tapos na ako sa matis uh. talong naman Malago ang Hangkong dito Ganon din isang lata na sardinas. alagaan namumulaklak na sila so ito dalawang puno para hindi naka tagal naka recover yung nadali ng bagyo ah Ayun po, natapos na pong mag magtanim at mag-amol na si Kuya B. At natapos na rin po ang maghapon dito sa mini-farm. Oras po ay alas 4.30 ng hapon. So, mag-aayos na po at magpapahinga. Ay, baliktad. Magpapahinga po at magpapahinga po at mag-aayos na si Kuya B. Para makauwi na. Natapos na po ang ganap dito sa mini-farm. So, yun. So, salamat po muli. Humihiling po alin yung Kuya B. na Patuloy yung supportahan ng YouTube channel. Patuloy nyo pong panoorin. Supportahan. I-like. Mag-subscribe na po yung mga hindi pa nakaka-subscribe. Hit the notification bell din po para po ma-update kayo sa mga i-upload ko pang videos. So, yun lang po. Ingat po tayong lahat and God bless. So, happy farming! Bye-bye!